Magandang araw po mga kailyan. Itong video na to ay tungkol sa incubator po, kung paano mag-set up o mag-wirings. Gagawin natin ito step by step para madaling maintindihan at maunawaan. Ito palang video na ito ay para sa nagbabalak gumawa o gustong magkaroon ng sariling incubator. Maliit lang po pala ang ginawa kong incubator at ngayon i-actual nating gawin. Sana itong gagawin nating video tutorial na ito ay makatulong sa inyo at inanyahan kita na panoorin hanggang matapos para magkaroon ka ng idea kung paano ito gawin. Welcome back po mga kailyan. Ito na po pala ang ating DIY incubator. Kompleto na po siya ng gamit. Okay, samahan niyo po ako sa pag-set up ng mga accessories niya. Umpisahan na po natin. Ito na po yung mga materials. Ito, exhaust fan, receptacle, dalawang receptacle, thermostat, at saka itong gagamitin nating wire at isang plug adapter. Ayan, kumpleto na po. Ito rin ang mga gagamitin natin sa pag set up: wire stripper, screw, butterflies, electrical tape, at saka cutter knife. Ayan, ayan na po sila. I-cut po natin dito para may daanan po yung wire para maitago natin. Ayan, nakat na po siya. Pwede nang itago yung wire ganito. Ayan, ito pang connection ng dalawang receptacle ay parallel connection po. Pagsamahin lang natin yung mga wire, isa sa kabila at saka isa sa kabila.
A few moments later. Ayan. I-screw na natin. Susunod naman natin itong ilagay, itong fan. I-screw din natin. I-connect natin itong cord niya. Connect natin sa dalawang terminal. Pagkatapos natin i-connect ay isusukat natin at saka putulin. Ayun mga kailan, tapos na. I-assemble na natin. Ilalagay na natin dito at saka ipapako. Sunod naman natin itong ilagay, itong thermostat natin. Kukonek na natin. Ito po yung mga wire na galing sa receptacle natin at saka fan. Kuha tayo ng isang wire mula sa fan at wire mula sa receptacle at ikukonek natin. Connect lang natin kahit ano dyan, kahit magkabali-baliktad, wala pong problema. Ayan, connect na natin. Itong yellow at saka black, ito yung output ng thermostat. Iko-connect na natin sa ilaw at saka fan. Kahit anong dyan ang connect natin, wala namang polarity. Ayan, isa sa kabila at saka isama din sa kabila. Ayan, tapos na natin na i-connect. I-secure lang natin ng electrical tape. Ayan, na-secure na natin ng electrical tape. I-screw natin muna to bago natin i-connect yung power source natin. Itong connection naman na to ay ito na po yung connection ng power source, yung input mula sa saksakan natin to 20 volts din. Ang cord na to ay linagyan ko na ng plug sa dulo. Ayan, ready to plug na. I-secure lang natin itong pinagdugtungan natin. Lagyan natin ng electrical tape.
ito nating na-connect at nalagyan din ng electrical tape. Talagyan na natin ng bulb at subukan nating i-switch on. Mga kailan, sasaksak natin. Ayan, pailawin na natin for the first time. Gumana sana, gumana. Ayan, gumana. Oh, milaw na, ilaw na. Oh, yung fan, narinig pa yung fan. Gumana na yung ginawa natin for the first time. Subok ulit. On. Ayan. Ayan. Ganon mga kailan. Ang ginawa natin, gumana. Mga kailan, success po ang ating ginawa. Napailaw na po natin. Ang susunod naman natin gagawin ay itong pag-set up ng thermostat. Pero masyado yatang mahaba tong video. Sa susunod na lang pong vlog natin, ituturo ko po yung pag-set up ng thermostat. Abangan na lang. Sana meron po kayong natutunan sa video natin ngayon sa tutorial ng ating DIY incubator. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong panunood. Okay, salamat kasi maganda kayo ay kailan. Takot ako men.